Medyo naingit po ako sa inyo kasi kayo po ay nakapakinig ng morning service at napakinggan yung preaching ni Deacon na Mimon kanina. At sabantalang kami naman ay nandoon, nagmi-minister, iba pa rin yung ma-minister ka sa sarili mong local church. Uh, but uh, someone has to do the job. But uh, nevertheless, the grace of God is abounding to all of us. Kung nasan man tayo, habang nahayag ang salita ng Diyos, alam natin na nangungusap siya at tayo dapat ay handang makinig. Kaya po sa umagang ito, uh, ito po ay parte pa rin ng ating pag-aaral ng systematic theology through preaching at darako na po tayo sa pag-aaral ng uh, exaltation of Christ o ang pag-tataas uh, kay Kristo Jesus. Ito po ay uh, isang katuruan na kung saan... Uh, hindi gaano napapahalagahan kagaya ng resurrection whenever dumarating po ang mahal na araw laging napag-uusapan ang muling pagkabuhay ni Kristo nalalagay ito ng prominence at ng diin ngunit yung ascension hindi natin masyado uh, nabibigyan ng panahon o ng diin sa pag-aaral uh, because naturally uh, dahil merong araw na Uh, uh, ng muling pagkabuhay, merong uh, tinatawag the Holy Week, mas pagbibigay-diin yung mga topics na yon Pero ganoon pa man, napakahalaga po ng exaltation ni Christ uh, and how it relates to our faith uh, sa ating uh, uh, pabumuhay po bilang Kristiyano. Kaya po ngayong umaga, nanyayahang po nato tumayo upang basahin natin ang haliging salita ngayong hapong ito. Ito po yung matatagpuan sa aklat ng Filipos 2.8-11. Philippians 2.8. Uh, Philippians chapter 2 verse 8 to 11. Muli po, ito po sa Philippians chapter 2 verse 8 to 11. Babasahin ko po ito sa magandang balita. Kung kayo po ay naroroon na, hayaan niyo pong basahin ko to, nang pangunahan ko ito at sumunod lang po kayo. Ito ang salita ng Diyos. At nang siya ay maging tao, nagpakumbaba siya at naging masunurin hanggang kamatayan. Maging ituman ay kamatayan sa krus. Dahil dito, siya ay lubusang itinaas ng Diyos. Ibinigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa at ang lahat ay mapapahayag na si Jesus Kristo ay Panginoon sa ikaluluhati ng Diyos Ama. Pagpalain pong pagkabasa ng salita ng Diyos, kayo po ay makakaupo. Ito po ay hango po sa sulat ni Apostol Pablo para po sa mga taga-Filipos, na kung saan ito po ay uh, naisulat uh, ni... Uh, Apostol Pablo sa Roma habang siya nanduroon at uh, siya po ay nagbibigay ng kalakasan o pagpapaalala sa mga taga-Filipos na mamuhay bilang isang um, mananampalataya na conscious o aware o mulat na sila ay hindi lamang tagalupa ngunit sila ay mga citizens ng kalangitan. O pag sinabi natin, citizens, uh, they are Uh, subject to a king. Merong hari at sila ang uh, pinangungunahan ng hari nyo. At ang hari nyo ay walang iba kundi ang buktong na anak si Kristo Yesus, ang buktong na anak ng Diyos. At ito po ay nagpapakita rin ng uh, uh, dahilan kung bakit mag-commit ang mananampalataya sa paglilingkod sa Panginoong Diyos at sa isa't isa. At sa si Yesus Kristo po, dahil siya ang Panginoon, siya ang tagapagligtas, ay uh, siya rin po ang nagpakita ng pinakamataas na example ng pamumuhay kaya po last week pinag-usapan natin ay preached about the humiliation of Christ o yung pagpapakumbaba ni Kristo na siya bilang tao ay sinugo ng ama na nag ay, siya ay bilang Diyos ay sinugo ng ama na nagkatawang tao and lahat ng kanyang naranasan sa pagiging tao ay pawang humiliation. Pag sinabi natin humiliation, nakakahiya or embarrassing ito para sa isang Diyos. Bakit po? Can you imagine a God uh, uh condescending, nagpakumbaba siya sa isang katawang tao na kung saan ito ay limitado dumaan siya sa pagiging isang sanggol. Na ang sanggol, kagaya ng mga anak natin, uh, si Seven, kahapon, nagdadayariya yata si Seven, hindi namin alam, paulit-ulit siyang dumudumi. Eh, at ni-imagine ko, na habang inaaral ko to, si Jesus Kristo ay nakaranas ng karumihan ng katawan. Na siya kay helpless. At yung katawang yon hindi naman nagtatranslate sa kasalanan, pero na man, isang Diyos na banal panal ay pinahintulutan niya ang kanyang sarili na makaranas ng karumihan bilang isang tao. Hindi lamang ito yung physical filth or yung karumihan na, na nakakapagpadrungi uh, sa katawan ng tao, ngunit umabot pa ito sa kam kamatayan sa krus ng Kalbaryo, ang isa sa pinakamalupit at pinakamatinding paraan ng kamatayan ng tao na kung saan, talagang uh, mawawalan ka ng ano ng dignidad ikaw ay huhubaran ikaw ay lalaitin ikay lalapas tanganin buti kung tago hindi he was uh, hung on the cross on a hill sa golgotha na kung saan everyone can see he was a spectacle of horror and of shame And that is something na unimaginable na maranasan ng isang Diyos na nagkatawang tao. At dahil doon sa kanyang pagpapakumbaba, tayo'y nangaligtas. Sapagat sa kanyang pagpapakumbaba, ang ating makasalanan ay natangan niya. At tayo naman ay binigyan ng damit katwila ng Panginoong Jesus. We were justified and He was crucified. We were saved, yet He was crushed by the Father. And the result was salvation for all whom God has chosen from the foundation of the earth. Nung ito'y sinulat ni Apostle Pablo, sinulat niya po ito sa loob ng kulungan. Imagine, he was writing this in, in, inside the prison cell, and then in chapter 4, may kita natin, isa sa pinaka-jolly at pinaka-rejoicing uh, verses na mabasa natin when he said, Rejoice in the Lord always. Magala kayo sa Panginoon. In English, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. He said those things, he wrote those things while he was still in prison. tayo nga lang na lockdown tayo ng matagal tayo magabag rejoice. But here, Paul was writing to rejoice in the Lord because he has a reason to say that. And we also have a reason since we have been saved by God, tayo niligtas ng Diyos sa tiyak na kapahamakan. Kaya madali niyang sabihin, rejoice in the Lord always. Hindi lamang tayo niligtas, kunit tayo ay inampon. Kahapon, pinag-aralan natin in our LBCF 1689 study that we've been adopted by God through Christ Jesus tayo ay inampun ng Diyos sa pamagitan ng Kristo Yesus bilang isang panganay na anak, the firstborn. At dahil doon, since tayo inampun, sa kaduluduluhan ng study natin, binanggit doon that we are heirs, co-heirs, mga tagapagmana, co-heirs of the salvation blessings. Yung mga pagpapala na bunga ng kaligtasan ay tinatamasa natin ngayon. At dahil dyan, meron kang dahilan to rejoice. You have a reason to rejoice, and hindi lang to rejoice, but to call out to our Father as Abba, Father, because you're an adopted sons and daughters of God. We can come to Him. We can ask Him, and He will answer. Kasama dyan yung salvation blessing na sinabi ni Pablo that only to rejoice, but do not be anxious about anything. But in everything, in prayer and petition, present your prayers to God. Sa badaling salita, lumapit ka sa ama mo. Imbis na natataranta ka, imbis na nagdududa ka, imbis na ikaw ay nawawala ng pag-asa, manampalataya ka sa Diyos, ama. At humiling ka sa Kanya, lumapit ka sa Kanya. Ikaw ay anak Niya. And it is His pleasure to give you His kingdom. If God gave His kingdom to us by way of Christ, niligtas ka niya. Ba't niya naman ipagdadamot yung pang-araw-araw? Ba't niya naman ipagdadamot yung supply ng pangangailangan mo? Siya ay isang mabuting Diyos at mabuting Ama. Kaya isa itong um, paalala sa mga taga-Filipos na patuloy lumaban, magprogreso sa pananampalataya, maitama ang ating pananaw sa ating pananampalataya in view of Christ. At makita rin natin na meron tayong gagayahan. And that is Christ in humility sabi doon think better think of others better than yourselves at ang ang binigay niya example ay si Jesus Christ who suffered for us and because of that there is a reward and the reward or if you may ang consequence ng pagpapakumbaba ni Kristo ay hindi lamang kaligtasan para sa atin, kundi ang pagkataas at paghahari ni Kristo Jesus. Bago ko magpatuloy sa aking mensahe, nais ko muna kayong dalihin sa isang uh, nakakalungkot na istorya. Ito yung istorya ng isang kulto. Uh, noong 1970s, tinawag itong Heaven's Gate. Hindi ito yung Heaven's Gate sa uh, malapit sa pagray, no? Na libingan. Eh, tinatag yung Heaven's Gate noong 1970s uh, ni Marshall Applewhite and Bonnie Nettles. Naniniwala sila sa kombinasyon ng uh, Christian theology, science fiction, at paniniwala sa mga aliens or extraterrestrial. Halo-halo, Chapsu yung anong lang paniniwala. Ngayon, ang pangunahing paniniwala ng grupo nila ay Uh, ang idea ay malapit ng i-recycle yung mundo. They believe that the world will be recycled at darating yung isang spaceship at tinatawag nilang next level. At yung next level na yon upang dalihin yung mga kaluluwa ng mga members nila sa mas mataas na antas ng buhay. Next level nga eh. So if you're nas, nasa Earth ka, yung spaceship darating, sakin sa yung mundo at yung mga members ng iglesia na yon ay aakyat doon sa spaceship at mas like next level sila. So, naniniwala sila na ang next level ay isang physical at totoong spacecraft. They really believe this. Ang kanilang mga kaluluwa ay dadalihin sa ibang planeta o dimension. Kaya noong 1997, kumalat ang uh, internationally yung attention na ito dahil sila ay nagpakamatay they all committed suicide. 39 members sa California, sila ay nagkulong sa isang mansion doon and they killed themselves because they believe sa kanilang pagpapakamatay, sa kanilang sarili, yung kanilang mga kaluluwa ay dadalhin sa next level sa pamagitan ng spacecraft. Ang tradehed na ito ay nakagulat kahit siguro first time nyo ito narinig But back then when I heard about this I remembered uh, the story of um massacre same narito yung mga ginagawa ng mga kulto nagbibigay sila ng pag-asa ng pagliligtas ngunit hindi naman totoo ang kulto nito ay posibleng uh, nagbunga dahil sa frustration ng tao na gusto nilang magkaroon ng next level sa kanilang mga buhay hindi na bago yung mga ganitong pananampalataya o paniniwala. Yung iba hindi nagpapakamatay, pero patuloy silang nabubuhay na para mga patay sapagkat naniniwala sila sa isang Diyos na hindi totoo o sa isang pananampalatayang patay. Kaya nakakalungkot, mga kapatid, ng mga tao na nasayang yung mga buhay nila dahil sa maling paniniwala. Kaya marapat lamang natin alamin ano ba talaga ang implikasyon ng pag-akyat ni Kristo Yesus sa langit? Ito ba yung kagaya nung next level na may spaceship na darating? Ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos sa pag-akyat ni Kristo sa Ama? Ang kanyang pag uh, uh, pagtatatag ng kanyang kaharian. Kaya tunghayan natin ang sinasabi ng salita ng Diyos. Kaya ang aking pumensahe, pinamagatang ang pagtataas sa Panginoong nagpakumbaba. Ulitin ko po, ang title po ng mensahe ko ngayon, ang pagtataas sa Panginoong nagpakumbaba. Recently, meron namang isang balita. May interview po sa US Senate na kung saan sila ay uh, nag naglilitis ng isang uh, whistleblower na isang military uh, ex-military man at sinabi niya, inaamin niya na siya ang tagapaglihim ng mga sikreto ng uh, U.S. government na meron talagang alien, meron talagang mga spaceship at kung ano-ano pang mga UFO. Ito ay para sa akin hindi na nakakagulat. Sapagkat sa mga panahon na darating pa, mas patindi ng patindi ang mga panililang ng demonyo. So ang tugon ko, ano ngayon kung meron ng... Uh, taga-ibang planeta o taga-ibang dimensyon, naniniwala ako, gayun sinasabi ng Biblia, na si Kristo pa rin ang Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga Panginoon. Ano mang dimensyon sila, sila pa rin ay nilalang ng Diyos. At sa binasa natin kanina, lahat po ng mga ito ay luluhod at magpupuri. Lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. God's exaltation of Christ is encompassing every facet and every dimension of the created world. Si Kristo pa rin ang Panginoon ng mga Panginoon, kahit may totoong mga alien, sila ay luluhod. At pagsasabi na si Kristo ay Diyos, Well, I, have my own opinion about these aliens na hindi to mga tagayong planeta pero niniwala ako kung meron man these are uh, demonic uh, of nature. Kaya ngayong hapong ito ang mensahe ko po na nais ipanguna sa inyo ay ang pagtataas at pagtanghal kay Heso Kristo sa kanang trono ng Diyos Ama ay ang pagtatanghal at pagtataas din ng Ebanghelyo sa buhay ng mananampalataya at ng Iglesia. Ulitin ko po. Ang pagtataas at pagtatanghal kay Heso Kristo sa kanang trono ng Diyos, Ama, ay pagtatanghal at pagtataas din ng Ebanghelyo sa buhay ng mananampalataya at ng Iglesia. Kung paano si Kristo Yesus ay exalted as King of Kings and Lord of Lords, in which every knee will bow and every tongue will confess, nandun na rin inangat the prominence of His finished work. Sapagkat walang ibang gawa nasasapat para bayaran ang kasalanan ng isang katauhan at magligtas ng mga hinirang ng Diyos, kundi ang natapos na gawa ni Kristo at ito'y paniliwanag na malinaw sa pamagitan ng Ebanghelyo. Kaya mga kapatid, sa unang punto natin ngayong hapong ito, alamin natin o alalahanin natin na ang muling pagkabuhay ay pagpapakita na hindi nawala ang pagka ng nagkatawang-tao na si Kristo Jesus Bagkus, ito ang katibayan na siya nga ay tunay na Diyos. His death, burial and resurrection only solidified his claim to be deity to be a god, to be deity na siya ay Diyos. Pinagtibay nito ang kanyang katatayuan na hindi lamang siya Diyos, ngunit siya ay Diyos na nagkatawang tao sapagkat kung hindi nagkatawang tao si Kristo, hindi siya pwedeng mamatay sa krus ng Kalbaryo. At kung hindi siya namatay sa krus ng Kalbaryo, wala tayong pag-asang maligtas. At dahil siya ay namatay sa krus ng kalbaryo, pinatunayan na siya ay tao, ngunit ang kanyang muling pagkabuhay ay nagpatibay ng, katib ng katibayan at katunayan na siya nga ay Diyos. Sapagkat siya mismo ang nagsabi, Ako ang may kapangyarihan na magbigay ng aking buhay, mag-alay nito, at ako rin ang magbubuhay nito. Siya may otoridad sa kanyang sariling buhay. And in fact, he said, I am the resurrection and the life. Katunayan ito ng kanyang pagka-Diyos. Kaya yeah, po sabi ni John Piper, the resurrection of Jesus from the dead was the great public event. That marked him out as the Son of God with power. It was God's public declaration to the universe that this man, Jesus Christ, was his Son, the Son of God, the Lord of the universe, and that all the promises of God are yes in him. He is alive, he is risen, and because of that, we can be confident that every work he spoke is true and that he has the authority to forgive sins and save sinners. At dahil siya'y namatay at muling nabuhay, sa kanyang muling pagkabuhay, siya'y binigyan ng pangalan na pinakamataas sa lahat ng pangalan. And that name is Jesus Christ, that very simple and common name in the Jewish culture, derivative ng Joshua o Josue. Ito'y normal at common na pangalan. Para nung isang araw, merong ako napanood na sila nagtipon-tipon at lahat sila pangalan Ryan. Imagine, lahat ng Ryan sa buong uh, sa, sa states, nagkaroon sila ng Ryan Conference at lahat sila may ID, Ryan ang pangalan. Can you imagine that? Very common name. Jesus, back in the day, His name was common. Joshua. It is very common, pero sa panahon natin ngayon, ito'y itinaas sa lahat ng mga pangalan. Because it's not only the name J-E-S-U-S, -S, but what it stands for. It is the name, above all names, the name of God, Yahweh. And that name is the name that whenever we believe na nampalataya tayo sa pangalan ni Kristo at sa Kanyang natapos na gawa, yun ang nagligtas sa atin ang pangalan na nakapagliligtas sa mananampalataya. Kaya tandaan natin mga kapatid, si Jesucristo ay totoong pisikal na namatay at totoong pisikal na nabuhay maguli pagtay Huwag magpaniwala sa mga false teachings na si Kristo ay hindi naman talaga nagkatawang tao. Siya lamang ay isang phantom o espiritu na parang tao. Kaya hindi totoong kanyang kamatayan na kanyang muling pagkabuhay ilusyon lamang. I mean, why would God... Of all flesh, Almighty would bother to make an illusion. Bakit pa siya gagawa ng ilusyon kung hindi naman imposible sa kanya gumawa ng isang himala ng isang Diyos ay magkatawang tao at Diyos lamang ang makakagawa nun? Nang isang Diyos ay mamatay sa krus ng kalbaryo, maliping at pagkatapos ng tatlong araw, ay mabuhay na mag-uli. Kaya niyang gawin yun. Bakit pa siya mag-aabal ng pikein? all of those false teachings are meaningless and worthless compared to the truth of what happened historically and what the Bible says. Ikalawang punto po natin, ang pagkakyat ni sa Kristo sa kalangitan ay pagpapakita ng pagtanggap ng Diyos Ama sa sakripisyong ginanap niya sa krus ng Kalbaryo. Ulitin ko po, ang pag-akyat ni Yeso Kristo sa kalangitan ay pagpapakita ng pagtanggap ng Diyos Ama sa sakripisyong ginanap niya sa krus ng Kalbaryo. Nung araw na si Yeso Kristo ay makyat sa kalangitan, the disciples, the believers, were looking up. Almost 500 witnesses, they were looking up. Nakita nila yung kanilang Panginoon na minamahal, umaakyat sa kalangitan. Iniiwan na kami ng aming Panginoon umaalis na siya. At ito ay totohanan na, hindi na ito yung panandaliang pag-alis. Siya'y mauupo na sa trono ng Diyos at sila'y nalulungkot. Nakaramdam sila ng takot, nakaramdam sila ng, ng uh, pagamba Na, paano na kami? Iniwan na kami ng aming Panginoon. Pero may pangako. May pangako ang Diyos. ay aakyat at meron siyang gagawin. Hindi lamang siya umakyat sa kalangitan, may implikasyon ng kanyang pag-akyat sa kalangitan. Pagkat sapat na ang kanyang kamatayan sa krus ng kalbaryo. Natapos na ang kanyang trabaho sa krus ng kalbaryo. Kaya nung siya'y namatay sa krus ng kalbaryo, muling nabuhay pagkatapos ng tatlong araw at nagpakita sa danda ang mga mananampalataya at mga disipulo niya habang sila'y nakatitig sa langit at umangat si Kristo. Pinapakita dito nang amay tinatanggap ang anak. Kung paano tayo tatanggapin ng Diyos Ama? At sasabihin sa atin, "Welcome, my good and faithful servant." Jesus Christ was accepted by the Father back to his loving arms. Bakit sapat ang ginawa ng anak para bayaran ang kasalanan ng tao? Jesus Christ accomplished the will of the Father on that night when he said, if it's possible, take this cup away from me, but not my will, but your will be done. That conversation is something for the books na hindi na itong muli mangyayari. Hindi na ulit mananalangin si Kristo Jesus na, Aba, kung pwede lang ilayo mo sa akin itong sarong ito, hindi na, sapagkat naganap na ito. He drank the cup of suffering fully. Buong po -bu niya itong inunom. At dahil doon, nasapat ang pagbabayad sa Diyos Ama ng kasalanan ng tao sa pamagitan ng dugo ni Kristo. Kaya sa kanyang pag-akyat sa kanyang Ama, sa Diyos Ama, tayo din ay may garantiya na tatanggapin ng Ama dahil sa ginanap ni Heso Kristo. Sa muling pagbabalik ni Heso Kristo, sa kanyang pagkuha, sa kanyang mga uh, hinirang, may garantiya tayo na tayo'y makakasama niya sapagkat sapat ang ginawa niya para tayo rin ay makasama niya sa presensya ng Ama. Pangatlo, ito ay garantiya rin na si Yeso Kristo ay muling makakapiling natin. Garantiya na siy nung siya'y umalis at sinabi niya siya'y magbabalik, merong gagawin lamang siyang preparasyon. At ito'y sinabi niya sa kaming disipulo uh, in the book of John, John 14, 2-3. Sahin ko po sa Tagalog. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng matitirahan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirahan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroon. Ito'y garantiya na si Christ ay babalik upang tayo muling makapiling at nangako siya na may prepare siya. May pinaghahanda siya meron siyang ginagawa sa piling ng Ama. Kaya tandaan natin, ang pagkakit ni Yesu Kristo sa piling ng Ama ay atin ding mararanasan sa muli niyang pagbabalik. Makakasama natin ang anak ng Diyos, ang taating tagapagligtas, ang ating Panginoon, at ito'y garantiya dahil sa natapos niyang gawa. Ikatlong punto po natin ngayong hapong ito, ang pag-upo ni Heso Kristo sa kanang kamay ng trono ng Diyos Ama ay inaugurasyon ng kanyang walang hanggang paghahari. Ulitin ko po. Ang pag-upo ni Heso Kristo sa kanang kamay ng trono ng Diyos Ama ay inaugurasyon ng kanyang walang hanggang paghahari. Sabi po sa Isaiah 9, 6 7, Isaiah Isaiah chapter 9 verse 6 to 7 Sapagkat isinilang ang isang sanggol na lalaki para sa atin ibibigay sa kanya pamamahala at siya ay tatawagin kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang ama, prinsipe ng kapayapaan, magiging malawak ang kanyang kapangyarihan at walang katapusang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang kaharian. Itatatag niya ito at pamamahalaan na may katarungan at katwiran mula ngayon at magpakailanman. Isasagawa nito ito, ito ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Kaya ang kanyang pag-upo sa kanang trono ng Diyos ay may implikasyon sa atin. Nung siya'y pinanganak, ito'y pinangako. It was mentioned in the Old Testament, in the, in, the, in, the, Isaiah, the prophet. Unto us a child is born, pinanganak. Unto us a child is given, binigay. Yun ang pangako ng Diyos. Dahil sa kanyang pagmamahal sa sanlibutan, binigay niya ang kanyang buktong na anak. Sinilang si Kristo Yesus. At ang kanyang pamumuhay dito sa mundong ito ay nagbunga ng kaligtasan ng tao sapagat namuhay siya na may kabanalan. Namatay siya bilang isang luwang bahit dungis, walang kasalanan na tagapagligtas. At doon, nasapat ang pagbabahid ng kasalanan natin. Tinanggap ito ng ama at ang naging resulta nito ay binigay sa kanya ang pamamahala. Ibig ba sabihin ng pastor, bago yung ascension, hindi nagahari si Kristo bilang hari? Hindi po yung sinasabi ng Biblia. His reign is forever and ever. Hindi na wala ang kanyang paghahari. Ngunit ito ay para sa kasaysayan. Nagkaroon ng inaugurasyon. Nasa panahon na nagampanan niya ang trabaho niya bilang tagapagligtas ng sangkatauhan, ay hinirang ng Diyos na maupo sa kanyang trono sa kanang kamay ng Diyos Ama. At sa kanyang pangako ang sinabi ng Diyos Shah ay mamamahala. and the government will be upon His shoulders. Tito government na ito will never end. And this government will be a, a government of peace. The government will be upon His shoulders. And it will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Prince of Peace, Everlasting Father. These are the titles na san ginagampanan ng ating Panginoon. Lahat ito po ay bunga ng kanyang pagpapakumbaba at lahat ng ito ay ginawa ng ama para sa anak. pag sa lahat ng nilikha, kung nasaan man lupalok, Kaya sinabi sa ating binasang teksto kanina, Every knee will bow and every tongue will confess. Lahat ng tuhod ay luluhod at lahat ng labi ay magsasabi na siya ay Panginoong Diyos. Sa lupa, sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa, sa ang manglupalop ng mundo o ng sanlibutan o ng uh, kalawakan ka naroon, ikaw ay pagaharian ng Panginoong Heso Kristo. Hindi lamang pagahari sa lahat ng nilika, ngunit pagahari sa lahat ng panahon. Before the foundations of the earth, Christ is ruling and reigning hanggang sa panahon natin at sa mga panahon hinaharap. He is ruling and reigning. No one has taken his throne. When he came to earth, his throne was empty, but he was still reigning. But it was an inauguration when he come, came to heaven to the Father, saying, na siya'y naupo at binigay ang pinakamataas na pangalan upang pagharian na kailan paman. Tandaan natin na ang ni Yeso Kristo ay noon, ngayon, bukas at magpakailan pa man. Sa akin panghuling punto ngayong hapong ito, ang muling pagbabalik ni Yeso Kristo ay pagpapakita ng kanyang pagkadyos at Panginoon sa lahat ng nilalang at tagapagligtas ng kanyang mga hinirang. Ulitin ko po, ang muling pagbabalik niya sa Kristo ay pagpapakita ng kanyang pagkadyos at panginoon sa lahat ng nilalang at tagapagligtas ng kanyang mga hinira. Jesus Christ is Lord of Lords and King of Kings. Kahit unbeliever yan, Jesus Christ is their Lord and their King and their God. Kahit pa nagre-rebelte yan, sasabihin nila, ay, hindi ko tinatanggap ang Panginoon so Kristo bilang Panginoon at Diyos at tagapagligtas. Kahit pasabihin na kahit sinong tao na si Kristo ay hindi Diyos, hindi Panginoon, at hindi Hari, it doesn't matter. Because Christ will remain forever as God, King, and Lord over all creation, over all time. Nananatili at walang makakapagbali o makapagbago nun. Ang kinaiba lang sa lahat ng hinirang, hindi lamang natin sa Diyos, hindi lamang siya Panginoon sa atin, hindi lamang natin siya Hari. But let me remind you, He is our Savior. Siya ay ating tagapagligtas. Kaya sa muli niyang pagbabalik, mga kapatid, mga minamahal, Magalak tayo. Ewan ko ba naman, maraming professing Christian na takot na takot sa pagbabalik ni Kristo Jesus. Dahil daw may lalabas na dragon, may lalabas na anti-Kristo, kung ano na interpretation nila. Pero napakasimple ng revelation. It is a revelation of what God will do in the eschaton, in the, in the last days. Ano yun? Ililigtas niya ang kanya mga hinirang. Pwede ko nang kalimutan yung iba, ang maalala ko lang, iniligtas ako ng Panginoon. Tapos na ang boxing para sa akin. May kapayapaan na ako. Bakit? Yun ang pinakaimportante na siya ay tagapagligtas ko. Panginoon at Hari at Diyos ko. All the rest para sa kanila. Hindi na ako makarelate. Bakit? Para sa mga hindi hinirang. Iba ang may kita nila sa langit na babalik. Sabi ng mga nag evangelize Professing Christians na evangelize Christianity is not about religion. It's about relationship. You must have a personal relationship with God. Yung mga tao, amen. We have to have a personal relationship with God. Pero sabi nga ng isang theologian, sabi niya, The truth be told, lahat ng nilalang ng Diyos sa buong mundo ay may sa Diyos. I think it was John MacArthur who said that line. every one of us has a relationship with God. But there's a difference between our relationship with God. To those who are rebellious and sinning and reprobate towards God and rebelling against God, their relationship with God is likened to a criminal and a judge. Isang kriminal at isang tagahatol. Isang hukom ang relasyon nila ay hindi kasing ayos ng relasyon ng isang makasalanang nagsisisi at ng tagapagligtas. Both have a relationship. Magkaiba ala yung kalikasan ng kanilang relasyon. Ang relasyon ng mga hinirang ng Diyos sa kanilang Panginoon, Hari at Diyos na si Heso Kristo ay siya ay tagapagligtas. Kaya sa pagbabalik ni Kristo, sasalubungin tayo bilang tagapagligtas. Ngunit ang makikita ng mga tao kung bakit sila manginginig sa takot, kung bakit sila mawawala ng pag-asa, ay may kita nila ang tagahukom, ang matuwid na hukom, ang hari ng mga hari na gagapi, tatalo, magpaparusa at magwawasak sa kalaban ng Diyos at sa kalaban ng Ebanghelyo. Sabi po sa Mateo 24, 30-31, Pagkatapos, lilitaw sa langit ang tanda ng anak ng tao at mananangis ang lahat ng mga bansa sa daigdig. Makikita nila ang anak ng tao na nasa alapaap at dumarating na may dakilang kapangyarihan at kadakilaan. Bakit sila mananangis? When they see our Lord, Verse 31, sa hudyat ng malakas na tunog ng trumpeta, susuguin niya ang kanya mga anghel sa apat na sulok ng daigdig at titipunin nila ang mga hinirang sa lahat ng dako Darako naman tayo sa Mateo 25.31-32. Sa malawalhating pagdating ng anak ng tao, kasamang lahat ng anghel, uupo siya sa kanang trono ng kalawalhatian, titupunan sa harapan niya ang lahat ng mga bansa at sila'y kanyang pagbubukod bukurin tulad ng ginagawa ng pastol sa tupa at mga kambing. Kaya kagilagilalas, nakakatakot ang kahihinat na ng sanlibutang ito sa pagbabalik ng Panginoon. Bakit? In the perspective of those whom He has chosen and saved and, and justified, He's a Savior. Pero sa mga nagre-rebelde at hindi nananampalataya sa Diyos, He is a righteous judge who will send them to hell and punish them. Dahil may paghahatol sa lahat ng nilikha. his first arrival was as a savior. he did not come to the world to condemn the world, but to save the world through him. but in the glorious and terrifying day of his return he will return as a conquering king, a warrior king who will purge all his enemies, defeat all the enemies of the church and the gospel. may ginawa ang Panginoong Yeso Kristo para sa ating mga hinirang. Ang pagganap sa kaligtasan ng mga hinirang, kinumpleto niya ang ating kaligtasan. When He said on the, on the cross, when He stretched His arm, tetelestai, naganap na, natapos na, nagampanan na ni Kristo. In Matthew 25:33 to 46, ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa. Kung paano ang Ama ay pinaupo ang Panginoon Kristo sa trono ng kanyang uh, uh, kanang trono ng kanyang kamay, Ganon din naman ilalagay niya sa kanyang kanan ng mga tupa at sa kaliwa naman ng mga kambing. Kaya't sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, Hali kayo mga pinagpala ng aking ama, umasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likain ang daigdig. From the foundations of the earth, meron ng prepare pre na kaharian ng Diyos para sa mga hinirang niya. Kaya nga ang pagbabalik ni Kristo Yesus ay tinatawag ng mga first century Christian as the blessed hope. That's the reason why the apostles can say, Maranatha, come Lord Jesus, come. Pero ang mga hindi mananampalataya, gagawin nila ang lahat ng kanilang magagawa para pigilan, pabagalin ang pagbabalik ni Kristo Yesus. Kaya nila pinipigilan ang paghahayag ng Ebanghelyo as if may magagawa sila. Verse 35, Sapagkat ako'y nagugutom at ako'y inyong pinakain, ako'y nauuhaw at inyong pinainom, ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy, ako'y hubad at ako'y inyong dinamitan, nagkasakit at inyong dinalaw, nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakita na gutom, aming pinakain, o nauuhaw at aming pinainom? Kailan po kayo naging dayuhan, aming pinatuloy, o kaya'y hubad at aming dinamitan? kailan po namin kayo nakitang nagkakiskit o nabilanggo at kay aming dinalaw sabihin ng hari. Tandaan ninyo nang gawin niyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Sinong gumagawa nito? It is the elect. It is the people of God. It is the called out ones, collectively known as the church ang mga mananampalataya sa iglesia ng Panginoong Diyos, tayong gumaganap nito sa ating mga kapatid. Kaya tayo nagkakatipon sa, pagkat, sa pagtitipon muli ng Panginoon pagsasama niya ang mga tupa. At sasabihin naman niya sa kaliwa, Lumayo kayo sa harapan ko, yung mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na hindi na mamatay, na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon. Sabagat hindi nyo ako pinakain nung ako'y nagugutom. Hindi nyo ako pinainom nung ako'y nauuhaw. Hindi nyo pinatuloy nung ako'y isang dayuhan. Hindi ninyo ako dinamitan nung ako'y hubad. Hindi ninyo ako dinalaw nung ako'y may sakit at nung ako'y nasa bilangguan. At sasagot din sila, Panginoon, Kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauha, walang matuluyan, hubad, may sakit o nasa bilangguan na hindi namin kayo tinulungan? At sasabihin sa kalan ng hari, tandaan ninyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang isa sa pinakahamak sa mga ito, ako'y ang inyong pinagkaitan. Itataboy ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan, ngunit sa mga matuwid ay pupunta sa buhay na walang hanggan. Bakit nakakahindi kang muling pagbabalik ni Kristo Yesus? Sapagat siya'y nasa trono ngayon ng Diyos. He is preparing a place for His people. The kingdom in which we will inherit the new heaven and the new earth. And when that happens, when it's completed, He will come back. Babalikan niya ang kanyang mga hinira at parurusahan ang mga tangan sa pangalan ni Kristo na hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. At muli, Paano natin magaganap ito? Ito isa pa magitan lamang ng kalipunan ng mga mananampalataya sa loob ng iglesia. You cannot say na Panginoon, hindi naman ako bilang sa isang iglesia pero ginawa ko itong mga to. Para kanino mo ginawa? Tina tinutukoy ng Panginoong Heso Kristo. Babasahin ko pong muli. Tandaan ninyo nang gawin nyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito. Saan mo matatagpuan ng kabatid ng Panginoon sa Kristo? Sa labas ng iglesia? And people are, professing Christians are just taking it for granted, the membership of the church. Hindi naman natin dapat seryoso yung membership. Basta, alam ko, ligtas ako, okay na ako. No. Babalik ang Panginoon para sa kanyang iglesia, sa kanyang mga hininang, hindi individual na mag-isa na nagsasabing mahal ko ang Diyos pero hindi niya kayang mahalin ang kanyang kapwang kapatid pagpapakumbaba yung sumama ka sa kalipunan ng mga makasalanan na tinubos ng Diyos. Pagpapakumbaba na sabihin mo, kaisa nila ako. Kahit sila ay may mga pagkukulang, kahinaan, kaisa nila ako. I am in, in this church, not for anything else, but to feed them when they're hungry, to visit them when they're sick, to give them water when they're thirsty, to visit them in prison if need be to welcome them in my home. Sa natin gagawin? Para sa mga kapatid ni Yeso Cristo in the context of the Church of Christ. Kaya tandaan, ang pababalik ni Yeso Cristo ang isya namang pagluhod ng lahat ng nakilalik ha sa paghahatol ng Diyos ng mga Diyos at hari ng mga hari. On His return, every knee will bow and every tongue will confess that He is Lord. Walang makakaiwas doon. Kaya sa aking pagtatapos, ang pagtaas at pagdakila ng Diyos Ama kay Heso Kristo ay pagtitibay ng kanyang tipanan sa mga hinirang. Ito na yung kaganapan, the culmination of the covenant of grace. That ultimately, Jesus Christ will lead us to glorification. Hindi ka na magkakasakit, hindi ka na magugutom, hindi ka na tatangis. Is that important to you? That's important to me. But the most important thing in glorification is you will not sin. Hindi ka na magkakasala. Nakapagod magkasala, mga kapatid. Kaya ang sinimulan ng Diyos na paglikha, na bumagsak sa pagkakasala, sa kalaunan ay nagtapos sa pagganap sa kaligtasan ng mga hinirang sa pumagitan ng pagpapakubaba ni Kristo sa Kalbaryo. Sa kanyang pagkalibing at muling pagkabuhay, sa madaling salita, mga kapatid, naganap na ang ebanghelyo. The gospel has been done and over with. It's been completed by Christ and is for the glory of the triune God. Ito ay para sa kalwalhatian ng Trinidad na Diyos. Ngayong hapon, hinahamon kita. Ikaw ba, ay nakasama sa paghahari ni Yesu Kristo o kasama ka sa ng hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon? Are you ruling and reigning with Christ as His subject and His people? Or are you the one who will be judged in His return? Ikaw ba ay kinakikita ng pagpapakumbaba at pagpapasaob kay Yesu Kristo? para sa mga mananampalataya. Ikaw ay tagapagmana ng kaharian ng Diyos. Ikaw ay naasahang mamuhay ng naayon sa kaharian ng Diyos. Kung ikaw ay nagsasabing kay mananampalataya at ikaw ay ah, kasama ka sa kaharian ng Diyos, mamuhay ka bilang isang mananampalataya na kasama ka sa kaharian ng Diyos. Tumulad ka sa pagpapakumbaba ni Heso Kristo upang makasama ka sa kanyang paghahari. Kaya magalak ka, na mahal sapagkat ikay tinubos ng Panginoon Diyos. Para sa hindi mga ng palataya, ang pagmamataas mo ay pagmamataas sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ito'y pagkakasala laban sa banal, banal, banal na Diyos. Ang iyong kasalanan ay may angkop na kahatulan at hindi nagbibiro ang paghatol ng Diyos. Maaaring ngayon nalalampasan mo ang kasalanan. Maaaring ngayon na-enjoy mo pa kung nakakasala ka ngayon, di ka agad namamatay. Pero may pagsusulit tayo sa Panginoon. Ngunit salamat na lang sa biyaya at pag-ibig ng Diyos. Sinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Kristo Jesus. Namatay siya sa krus ng kalbaryo para bayaran ang kasalanan ng sanlibutan. Kaya magsisikat man ang palataya ka sa natapos na ginawa ni Kristo sa krus ng kalbaryo. Magpakumbaba ka ngayon. Huwag mong hintayin ang bukas. Tayo'y manalangin. Aming ama, salamat sa iyong salita na patuloy na subusugat at gumuguhit sa aming mga puso. Ito'y buhay at mas matalim pa sa anumang tabak na magkabila'y talim. Salamat o Diyos dahil na-expose nito ang nilalaman ng aming mga puso. Na-expose nito ang aming mga pagmamalakit kayabangan. At bilang mga anak mo, salamat dahil ito po ay naging paraan din ng pagdidisiplina mo sa amin. Salamat sa pagpapaalala sa amin o Diyos ng inyong anak na si Kristo Jesus ay ngayon ay kasama sa inyong kanang trono na upo, nagahari. At kami may kapayapaan bilang inyong mga anak na kami ay protektado sa kanyang kaharian. Kami nakararanas ng mga pagpapala ng kaligtasan at ito yung hindi natatapos dito, Panginoon. Babalik ang iyong anak na si Kristo Jesus upang kami kunin at isama sa iyong piling. Salamat sa mga pangakong ito. Patuloy namin itong pangahawakan at pamumuhay kami ng naayon sa inyong kaniyan. Marami pong salamat o Diyos. Luwalhatin at purihin ka. Ito ang aming dalangin sa pangal na Yesus. Dati magsabi ng Amen. Tayo po ay tubayo at